Hello once again, Green Fingers. Si Robby po ito. Welcome po kayo sa aking channel. Na-miss ko po kayo. I hope na-miss nyo rin ako. Today, magbe-bake tayo ng banana cupcakes. Pero this time, lalagyan natin ng mulberries. Kung paano ito i-prepare, just stay tuned. Mag-mulberry picking muna tayo, Green Fingers. Ang ma-harvest natin, ilalagay natin sa ating banana cupcakes. Medyo mahirap maka-harvest ng hinog na bunga dahil nakukuha agad ito ng mga ibon dito sa aking garden. So mostly ang na-harvest natin ay yung mga manibalang pa, yung hindi pa hinog, pero perfect pa din ito kasi mas mataas ang antioxidant content ng mga ito. So ito na po yung na-harvest natin, about 1 cup of mulberries. Umpisahan na natin mag-bake. Ito na po yung ibang ingredients na gagamitin natin. Gagamit tayo ng 2 cups of flour, 3 teaspoons of baking powder, half cup of brown sugar, o pwede naman dagdagan kung sa tingin nyo medyo matabang. For the wet ingredients, gagamit tayo ng 2 eggs, 1 cup of fresh milk, dapat naka room temperature, half cup of vegetable oil, and 3 pieces of medium-sized Lakatan bananas. Then sift na natin yung dry ingredients. I-add natin yung baking powder at half teaspoon of salt. By this time, dapat preheat na ating oven 260 degrees Celsius. I-slice na natin yung bananas. At i-add natin yung brown sugar. Tsaka natin i-mash ang mga saging. So, mas madaling i-mash ang mga saging kapag meron siyang sugar. Add na rin natin yung 2 eggs. Tsaka yung ating fresh milk. And yung ating vegetable oil. Ilagay na rin natin about a teaspoon of vanilla extract. Tapos i-mix lang natin sila ng mabuti. Nilalagay na natin yung ating drying mixture into batches. I-mix lang natin ulit na mabuti. Add na natin yung mulberries. So, ang magiging lasa nito ay fusion ng sweet and sour dahil matamis ang saging at medyo maasim naman ang mulberries. Guys, ang bango nito habang hinahalo. Sa isang cupcake pan, scoop na natin yung butter. Kung wala kayong cupcake liner, okay lang yun naman. Just grease the pan para hindi manikit ang butter while baking. So, ang mulberries po ay very healthy at considered na siya as superfood dahil na sa kanyang antioxidant contents.
Kaya perfect po itong merienda lalo na sa ating mga health conscious na green fingers. Ready na po itong i-bake. Simply tap the pan para mawala po yung mga bubbles. Bake this for 20 to 25 minutes at 160 degrees Celsius. After 10 minutes, kailangan natin i-rotate yung pan to 180 degrees para mag-even ang pagkakabake ng ating mga cupcakes. Finally, after 22 minutes, luto na ang ating cupcakes kasi wala na nakadikit na mixture sa ating stick. Ang bango talaga niya, promise. Ito na po ang ating banana mulberry cupcakes. It's so very. Sana gusto niyo ang ating recipe for today. Thank you so much for watching. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share itong video at mag-subscribe na po sa aking channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Ingat po kayo. Stay safe and stay healthy, green fingers. Sana tuloy-tuloy po ang ating pag-harvest ng mga mulberries sa mga susunod na linggo. Meanwhile, ang ating nirepot na spider plant last month ay mayroon ng babies. Happy gardening, guys!